الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ona benutan okapun na berikut dekano para ke siap semua orang pudis iku Allah Subhanahu wa taala nagusu salawat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanu di pamangni sa Allah Subhanahu wa taala tetap dalam niya si iku turuan nago pakilinir kano gyam ko to benar si iku kabulin na benar na kauno tantano nago maili tanu suribat si kabulin na ribat nakapanangilan tanu gingkay ditanu di kapleleg sa gingkay dunia pagagaw tanu si iku alungan na mori na naaya pinakamapya si iku muslim na matang kedin sa ginawa niya na masisigura dunia na gyam ko tamang amalian na tiriman wallah subhanahu wa ta'ala. Sebab sa tugalin tanu di na magawa tanu sa gingkay dunia kanabat tanitiasa akapagintaw na tugalin tanu sa iko ingid at tanitiasa aging utaw akapagintaw ron adid na kambabalingan sa mini pagunuta mini telo no manusia amalian na gito pumagitong nun sa isa alungan na mori ito mabuli baningan tanu naging kay tigubas arab kayfa yasta'idul mu'min liyawmil qiyamah. Ano man ikaprepara diungas iku alungan na mori. Mana agiso alungan na mori ketalingom ano mga tao. Apad sa rokon o paratyaya. Apad sa rokon o paratyaya naging kutwa kaparatya tanus iku alungan na mori. Ad na mapunggulaw la alungan na mori kapakatindig o bangkit na ketimo kelimud sa mga tao si isa alungan na mori agito so alungan nakapamalas alungan ad na pakasurga alungan ad na pakanaraka gingay alungan na mori tigman yung mga ulama na yawmul qiyamati huwa al-yawm alladhi ya'ti ba'da intihai al-hayati ad-dunya wa zawaliha sa kanyang unso alungan agawi pakatundog si eko oryan o kakapupos o kapagintaw sa gin kaya dunya nago kakada agin kaya dunya wa mautu jami'il makhluqat wa halakiha min al-ins wal jin wal hayawan wal nabat was samawat wal ard mana ginan so kaputay ulangan o mga kaadin kaya pansuran sa niyawa kakabinasairan kakadairan padsi ko mga tao nagupudsi ko mga jin nagus mga pangayaman nagus mga tuwan gid ng kaya intera dunia gin kaid na dunia gin kay na universe langun kibinasa oranian na magandutan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala kullu ma fil kawn langwan na gin kaya madadalam sang kaya pirikrik banu dunia gin kaya alam na palig na ng binasan wallah subhanahu wa ta'ala fala yabqa ahadun illa Allah na did nagkalamba inunta na subus Allah subhanahu wa ta'ala ayabu kalamba na subus Allah patay sa mga jin patay sa mga manusia patay sa mga malaikat patay sa malakul maut kabinasa sa dunya kabinasa sa mga langit sa mga lupa nawan din na kaadin napalay din kabinasa na ayabu kalamba na subus Allah subhanahu wa ta'ala orangnya na panalo sa Allah subhanahu wa ta'ala anda sa mga takabur ang mga dato anda sa mga tao ano mga kadato yan sumbagin wallah ginawa niyan ayaw bu kalatago kadato na sa Allah ayaw bu lang ba na sa Allah subhanahu wa ta'ala kituitigman ni Allah sa Quran kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram nangwan din ang kaiyak mga kaadmo Allah subhanahu wa ta'ala na palahid niya kada ayaw bu kalamba na sukadan ka ayaw bu kalamba na sa Allah subhanahu wa ta'ala gitu sabab apad sa paratyatan na kiyang ko to akakagadin o alungan amori orin yan na adin wallah subhanahu wa ta'ala kiyang ko to lang wana makadin o yagin silan wallah subhanahu wa ta'ala pag uyagin silan wallah subhanahu wa ta'ala kaging balasan wallah sa minggal sa mga pipya siksan wallah subhanahu wa ta'ala
agyang kuta mga tao aming gilbag miratarata sira wa yuhasibuhum ala a'malihim fid dunya min aqwal wa af'al sawa'an kanat khairan aw syarra. Mana pumagitungan wallah subhanahu wa ta'ala agyang kuta mga gilbakiran sang kay dunya pad sa katero gilbak lagi dumapi anta kamarata. Orin yan ng balasan wallah subhanahu wa ta'ala agyang kuta mga tao aming piyasiran siksaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta miratarata. Ginan boy kapagintaw. Ginan ni kapagintaw. Mana si tanong sang kaya dunya kapanambak sa mga amal. Mama ko pakutan o sartano sa mga oras tano amo sartano si ko. Susuat wallah subhanahu wa ta'ala kapalampang kaan na malalambar tano ang mga niyawa. Nami ka makandutin si ko hadapan wallah subhanahu wa ta'ala na din ayan duduna kapamalas nago kapaniksa. Kaifa yasta'id al-mu'min liyawmil qiyamah? Ano man ika-preparado yutaw sa ikualungan ni namori aging kanan apyakalakal kamasa akataling uma ada ama naguda awata naguda ina da tunganay akapasan kaman isa na nafsi ayamanan yan na pelang man isa ginawa niyan. Ada preparado tanong antoni preparado tanong di mga ulama jingketi na di kabubali yung mga tao adi silang di malelayag sa kapagagawiran sa ikualungan na mori. Nalagid na tiyeno kapaleleg sang kay dunya ang magkakailangan tanong tapanganangkan, giyang ko tapaginuman. Nasistingin sa alungan na mori na kapaleleg na magkakailangan tanong na mga amal. Mga amal ay preparadong tanong. Hila paleleg tanong na sukun tanong ko ang tanong moyag, ang tanong makainam. Sima mo sa alungan na mori, na preparadong tanong na sumangan niyawa tanong. E na mapaluto yan sa alungan na mori. Kagito sumas sa apungukum sa Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw bumiptilong nutaw na yung kutaamal yan na mga pipiya. Dito sa baba, mga punimutan sa amal amapiya. Sang kaya kaprapas tanong, si kualungan tanong amori. Na anto na mga kailangan mapreparado tanong, na pagampanganiron na tauhid. Makurik ang kuto mga paratiya tanong si kuallah. Mapakaisi sa tanong si Allah subhanahu wa ta'ala pinakamal aluto tanong sa alungan amori. Maswa tanong sa tauhid. Maswa tanong agyang kuto akapakisi sa si Allah subhanahu wa ta'ala ditanus kanyan misakuto sa may tubo. Ay muslim na uman yan katukawan na gina kisakuto rin sa Allah subhanahu wa ta'ala ni pangganagyan ng utagalbak. Kay katawan yan giyang kaya tauhid nag-iimiyak kalala aluto o manusiya si salungan na mori. Wa adamu syirki bi fashahadatu tauhid min a'zam asbabin najati yawmil qiyamah. Giyang etiga na tauhid, nag-iip niya kalala kasabupan sa kapasol ko surga. Kapakalidas si kusik sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagumiyak kala sabab kapakalidas o takusik sa Allah, nasukibagak niya ko kapanakoto. Naandid niya sa mga tao ng gulbak nila sa tauhid, adilan ni sakoto sa Allah subhanahu wa ta'ala na miya siguraduran agyang kuto ay man nakapasol. Ginani sabab pa, kailangan naskano nga mga Muslim, mga bubemi, panaman na mariniw imaknali sa tauhid. Mapakaisisan niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kagyandid ni kaknalangan si ko tauhid, kapakaisisa si ko Allah, kabubali wallah isa-isa, askanya mipsimban ka na tantong akim pidin suka pagintong ka. Nagukbaloy ka stricto si ka pagagamang ka. Sabab sa kalkas si ko Allah subhanahu wa ta'ala, uba ka ni mansiksa, nagukumpian akong tatauhid ka. Dayon sa pipikiran ka ay pinakamala alututan mo sa tauhid kapag sa si Allah subhanahu wa ta'ala. Inituron sa Quran kay sabab ko tauhid. Kaya magusay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, siyugos yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab si ko tauhid. Kapag karega niya kay sa Allah subhanahu wa ta'ala adid na ba niya sa kutwa. Malagid si ko mga simba, si ko mga kakukong, si ko mga sipatian, langon din. Na kailangan na mapakaisisan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ba magbulig ang Muslim, as nga mapakaisisan sa Allah subhanahu wa ta'ala ko tawhid, si ko asmay masifat, na di nga pakaisisan ko kasimbaon. O di na pakaisisan ko kasimbaon, na di nga pakaisisan si ko parintan yan. Di, langon na na kailangan na sa Muslim na limpyosan, di nga kisakoto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dito at tigyan, padsa, kailangan ko Muslim, mapulutin sa alungan na mo rin, na tahqiq al-iman as-sadiqa fil qalb, wa taqwallahi azza wa jalla fi kulli fi'lin wa qawlin. Matantong ka ang kutab paratiang ka benar. Nagupangin benar sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayamanan yan na makorek ang utaparatiatan no, daw ka pangin benar ang mga pusutan si Allah subhanahu wa ta'ala. Asarta, akatagun sa kalak si Allah. Katagun sa kalak si Allah subhanahu wa ta'ala. Kulang mo naglabaktan mo katiratan. Ihirap tiro ka na, gandamang kaginawang ka. Giyang kaya kaptiruakan. Ina mga di, kapag ganada ka sa ilmo, kaptiruakan, kapag musyatakan, langon din. Nagdamang ina mga di, anakal kong si Allah subhanahu wa ta'ala. Para tiya mga di si Allah, ang makatutuldrakan. Kagiyaso tao, nalangon nagalbak yan, katiro yan, nakukumunun Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay pinakamapi ako Muslim, na ay pa noon agalbak, ay pa noon nakatiro, napaliya din para tiya si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kiyang galbak ang araw, naging mapiya. Paparatiyan ka mapiyo to. Eh ini sa parang kasi napaparatiyan ka marataw to. Gigi sabab kailangan na sa paratiya tanong si Allah, matitu paratiya, matitu pangimnar si Allah, masasarta kalak si Allah. Mataguan ako Muslim na ginani pakasarig ni Allah at didin kamarataan si isalungan amori. Tigman ni Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kinatigwala ka sa mga awliya Allah, mararani si Allah, mga tinampila Allah subhanahu wa ta'ala na did na kalkiran. Naguda pangandamiran, nagudi silang makapumbuko. Si Korean makakawafatiran. Ang tao-tao mga tao ang kaya di makapumbuko. Da kalkiran kebulusan niran sa alungan amori. Nagudi din. Imbubuko ang kutak keganatan niran sa iko dunia ang mga pamiliran. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sila na to sa mga tao, miyamarat kaya, piya kay si Seran sa Allah, desanin-saning mga paratiran, wa kanu yattaqun, ayab tadiran na manananggilas sila sa mga dusa, manananggilas sila sa kapanawato, maalakan sila si Allah subhanahu wa ta'ala. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Beginiran ang kuto mapya at tutul mapya pamamagayang kiran Allah subhanahu wa ta'ala pagkapiyaw na ginawiran na tutul agito suka pakadag sa alungan na mori. Mana agito suka pasurga. Andig ni sa mga tao na matangkid katunggusan sa niyawa, baka mo nang utang mga malaikat, mga pipi tutulawid. Di pa kalalanat ka, bagi na ka sa surga, di ka maawan, kawan, kapswal in pedara, ginani pa ko masikutaw ang mga tutul. Subuan Allah subhanahu wa ta'ala isang payron, aginan sa mga tao aming galabak, miyaratiya sila sa tito para tiya, di silang panakoto, nagumala na di sila ningalabag sa mga pipya, asiran na maalakan sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni malaloto tanong, isa lang na mori. Khasyatullahi ta'ala wal khawfu min, kalak sa Allah. Giyong ko to, kalak ka sa Allah, kawan ka o baka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sabab at sumu'min, na kailangan na ikawan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay yaj'al muslima mubadiran ila fi'lil khairati wat ta'at. Mabulig yung buta Muslim ang managuntaman mamakupakot sa kanggalbakan ng mga pipiagalbak. Nagugyang ko tamang unutunod si Allah tarik al-ma'asi wal munkarat. Nagugyang ko ta ibabagakyan ang utakang baradusa. Nagugyang ko tamang rata. Wa takun sababan linayli magfiratihi wa ridwani fil akhirah wa najatihi minan nar wa dukhulihi fid dan wa dukhulihi fil jannah. Ay mo na niyan naging kaya tao na kasaba pa naging kaya kapanggalbakan niya mga sugun wala mga pipiagalbak kibaga kanya kang baradusa sa kapakas lidas yang kunara ka jannam na kapakasuldian si ko surga wallah subhanahu wa ta'ala. Ginani sabab piparamisan wallah subhanahu wa ta'ala agyan kaya mga tao ang pinggalibukiran sa paratiya, pinggalibukiran sa mga sugun wallah, dasiran panakoto, dasiran balalusa. Waqad wa'adallahu al-abd alladhi yakhshahu wa bitahqiqil amni lahu yawm al-qiyamah wa raf'il khawfi an. Yang kaya tao na pipremisan sa kanyan wallah subhanahu wa ta'ala. Oripan ay ni kawan niya sa Allah. Nagutianto niyan agyang kuto paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala sa diskan niyan kamarataan pakasarig ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga namori. Ang katanrakan niyan wallah ang kuto kalak Biali sa hadithul Qudsi artigman niya Allah subhanahu wa ta'ala wa izzati la ajma'u ala abdi khawfain ibatatig Allah subhanahu wa ta'ala sa iku begerakang gasakan dia kan timun sa iku ori panagyong kuta duti malakalak dia kan timun sa iku ori panagyong kuta dua nakalak wa amnain na ugyong kuta dua kapakasarig tunoto
Dua kalak nagu dua ka panarig. Anto nang kaya dua kalak nagu dua ka panarig. Tigmani wallah, in khafani fid dunya amantuhu yawmal qiyamah. Amay tig wallah subhanahu wa ta'ala kalka kunin si ku dunya. Mawan sa kanya si ku dunya. Gulalan sa ayak kalkian awat niya ng kuta mga isa sa parwallah nagugyang ko to adyan ikanggalibag ako mga sugan wala kawan yan sa ikwallah o ba niyan siksa aman tuhi yung malkiyama napakasarig na kan sa kanyan pakalintad na kan sa kanyan pukas na ang kirang ka kanyan agyang ko to akalka mana so kalak yan ko dunya na dis kanyan mabaloy amaalakang ko alungan na mori malak ubas kanyan siksa wala gitu itigin na dikati mo ko oripan ang kuta dua kalak o malak ka sang kayo dunya napakasarig nga wala sa alungan na mori wa in aminani fi dunya akhaftuhu yawmal qiyamah. Na basta tigwala as kanyan na sumarig sang kay dunya adiyo ko ni kalak. Sumana at tigina kanapan ubo puniksa sa Allah kanapan ubo masakit ang utasik sa Allah sa alungan na mori. Sumarig sa kanyan akhaftuhu yawmal qiyamah. Baloy na kang sa kanyan na tigwala maawan maalak sa isalungan na mori. Da karna kamukarna. Sebab sa malalang kau niyan agyong ko tuwasik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Giti tigman niya nabi Allah. Adi ketemu korepan ang utwa niyan yung timun ang utwa dua kalak nagudua ka panarig. Upong nga maalakan sa dunia na di ka kelak sa alungan na mori pakasurga ka. Upong nga sumarig adi ka malak sa dunia na baloy nga Allah subhanahu wa ta'ala maalak sa isa alungan na mori. Sebab sa agyong ko tuwasik sa ayaman na niyan na ititila gid Allah sa ikaw mga tao amin derwa ka. Ikadupad sa mapulututan na salamatul qalb wa tasfiyatuhu min asy-syirki wan nifaq. Malimpiw ang kuta mga pusutan. Siyo ka panaw to nagu ka kamu munafiki. Nagu kapananggilan tanong sunangan ang mga galbak ayaw ndes yan ikerang ito Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw pa kaundes ng tanong nagyang kutwa simbas iku Allah padalam tanong sa iku pusutan nagyang kutwa kalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala malimpiyo ang kutwa mga pusutan asang ka na mga galbak nifaq kapanako to kamu nafiki. Ito sebab nagi ayat pagilin wallah subhanahu wa ta'ala sa alungan namori nagyang kuta mga tawa ad nakapaladiran a puso sa iku Allah subhanahu wa ta'ala alimpiyo a puso. Yung kuta qalb as-salim al-muqbil ala Allah daiman huwa alladhi yanfa' sahibahu yawm al-qiyamah. Yung kaya puso alimpio as sumasangor sa ikukad na niyan nagi ka penggunaan oripan sa isalungan namori wa yakunu sababan linajatihi wa raf'i darajatihi fil jannah gi kasababan sa kapakalidas yang kunaraka nagukipuro pangkatanin sa iku surga. Tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Di paranggay guna sa iku oripan agyang ko to tamukyan nagusto mga watayan illa man atallahi biqalbin salim. Inun tabugyang ko ta mga tao adna miya paladiran si Allah minitaling umera si Allah a puso miya paladiran si Allah subhanahu wa ta'ala a puso alimpi wa puso. Padahal natigman yung mga ulama mapreparadutan sa giyang kaya katatagutan sa giyang kaya dunya na al-mubadaratu ila ada'il huquq wa radduha ila ashabiha. Giyang guta kapamagupakot tano sa kituman tano sa iko mga kabnar tano. Balagi do kabnar ka wataka, kabnar ka uloks ka, kabnar ka karumang ka, kabnar ka pagaring ka muslim na kailangan na mitunay nga ito. Kagiyap sasakata ka no sa alungan na mori. Fayambagi lil mu'min as-sa'yu ila ma'rifati huquqin nas wal wafa'i biha. Kailangan na si ko muslim nagyang mu'min mapaparatya si ko Allah yung gutwa katukawin yan sa iko kabnaro ng mga tao nagukapamako yan sa kitunin yan sa angkuta mga kabnaro. Gito sabab pag yung kaya masatanon na di din Panginoon o tao ikabina-bina sa o isa sa rigun wallah subhanahu wa ta'ala. Kabnar ka muslim kitunin na kaon sa iko kabnar yan lagi do kabubulin yan muslim apagaring ka ipangalimu ka pagdatan ka di nga pumanarwan sa mga rata ayapan ubang kas kanyan panampoy sa mga rata ada nga kaamadi nagyaya na kabnarya o muslim dasalin sa tao at timpuan yung supagarin na muslim na skat nun Allah subhanahu wa ta'ala skat nun ang utawripan sa alungan na mori gito'y sabab amanang gila tano o ba tano kalagusak o di na kaalampas agyang kutwa kabnar o mga pagarito ng mga muslim.
Bala burusang kaya masatano, miyak belang, miyak kala ang to miyak kada kalang utalalan sa kapakokit ang utama katero. Di ka pa kukoneksyon na ang mga tao. Datarang nga social media, miyak kada kala mga tao kaya din sa kipantag. Ang to kipapantag niya ko Muslim, arga kipapantag niya ko pagarin na Muslim, di niya panginunan ang utak ka benar agi ang utak pagarin na Muslim. Di niya di panampuan ang utak pagarin na Muslim, api di pawal ang utak pagarin na Muslim, di niya pakapawal na iptiglian ang utak marata sifat. Di niya nakablar rin ang pagarin na Muslim. Gitu sebab ating ni Rasul sallallahu alaihi wasallam unsur akhaka zaliman wa madluma. Tabangin nga sa pagaring nga Muslim, palalalim, nagumalalim. Tigman niya oras ang mga sahabat ya Rasulullah, katawan namin suka tubangin si kumyalalim. Nando man ikatubangin mi kupagaring mi palalalim. Tigman niya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tabangin niyo sa pagaring niyo ang malalalim, sa ngulalan sa katubangin niyo sa makwan niya surkyan, nakabenar. Tabangin niyo sa pagaring niyo ang palalalim sa kasaparin niyo. Dinyos ka niya suporta sa mga tagalabag na nakapalalalim. Nagyan kay kaptumpuy si kupagaring nga Muslim na kailangan naskano nakabnar kano pagaring nga Muslim. Amay ka di ron matatanto ang utay ni tamporon. Nagyan ko to ayaman na niyan ng kagupiyo sa gito na dito benar. Nagudi ka nung mugup sa angkota mga tao, mga palalim, apiapan tunay kaatasan yan, apiapan ulama, anta ka ustad, anta ka normal na tao, di ka nung kiswaswa. Kagito na palalalim mo to na kapaditan ron to, ditanus ka niya suportan sa utak kapilalalim yan. Na ayatan no, umpian ng utak paglataniran, sa umpian tano ang utak dirang kapsinabutan. Kaantan numapod sa utak mga tao, minitunay na sukabnar o mga pagalutan ng mga Muslim. Tingman ni wallah, wa in ta'ifatani minal mu'minin, wa in ta'ifatani minal Amika tingman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang utak dua lumpukan ko mga pagarin o mga Muslim na makasugatassiran na umpian niyo ang utak betadiran. Kabenarilar kan uto, ako umpian niyo kiran. Na naudikon, udah katawin ko, natatarka, di ko kisumpat, aku bakal kepecah utama atau di mana pun. Sebenarnya perpensa, pekipanginan ka ng mga ulama, na sebenarnya piyakinan ka o mga hadith, ang kuto, kapalualuag, kaindarenon sa iko kabenar o mga tao. ومن ذلك الوفاء بالدين وهو من أعظم الحقوق وحفظ الأمانة وردها والأمانة في الحكم والقضاء بين الناس. Na pedunang kaya kito ning ko mga kabenar utang kabay di nga sik utang pedi ko miya makalala kabenar miya adal ala mga utang yan na di bayad na pinakibidyan lagi na miya makalala niya kabenar wa hifdil amana gayong utak kasepa nga sikwi sa sarigar ka wal amanatu fil hukm wal qada nagugyan ko to asarig sa iko kapangukom kaukas sa hukuman na kailangan nakasarig ang di ka kiling-kiling ibarat yan na di ka makatulod na tika neno ka sek ini na ustada ka na yakan nampilan na yakan pakabenar uli na sek ini na malay diploma na yakan pakabenar di Muslim na api ami makapupantag na alim agu normal na tao na aya pagilin ka na suntol na bagi kakawa ka graduya kito di kailangan na montol ka kwakokong da kiling-kilingan kasi ko mga tao fayahkum bil haqqi bima syara'ahu Allah ta'ala wa adamu syahadati zuri wal kadhib agu ekukum ka naging ko ta benar agito syariah Allah subhanahu wa ta'ala kukuman Allah subhanahu wa ta'ala dagudi ka pesaksi sa kabukag di ka pesaksi sa kabukag na tutul amu netarang ayam murang-murang na kipos sa social media ini post tiag itu ang utak atira inang papian ang utak pagin na Muslim na support ang mo ingi share ka nagudi na miya comment kaon sa mga mana so supportan ang utak atira na dingo pen maamad benarot antara di benar na mana udingo to maamad na udi benar na miya ka siksi ka sa kabukag na yang ko to kesiksi ka sa kabukag na miya pudi ka sa utak qaulzur kabukag amin itumpak ang sangot pagaring ang Muslim na yamanan yan na miyalagusak ka ang koto apagaring ang Muslim sigo kabunarian dagu gitu na skut ni ranos along namori balabur nagi mga posta miya mga may post na suportan ka saan sa kadang mga suporta nga sangutad katiro abukag katiro ang mga kada katudien na kada kalas skut ranos along namori la hawla wala quwwata illa billah dapat ka panampuan ka na sa mga ulama nasikat na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa alaw na mori baka nusan kisumpat mga bubayakan sa lagi din ang mga betad wallahi lazim lagi napsisikat tatano sa alaw na mori nasaan sa miyalali mo manisa nasikat niya sa alaw na mori pagapas no manisa kapakasundian siya ko surga wa yadkhulu fil huquqi aida adamu li'atida ala nas kada pa sa mga hukuman ng mutwa din ka kapmaratay siya ko tao
Diyan ko tadi nga marati si ko tao. Malagi si ko tamo kaya anta si ko maratabatian. Anta si ko kapaka dia mga sangkutwa kapumawing irong. Dagiyan na miya kalalay niya kalilipat sang emasa. Malagi ulama antara di ulama na palesya di minggil lebak. Sa Panginoon niyan kapawingan niya so pagarin na Muslim. Asar bu makilalaw mga tawas kaniyan na mapasang. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi alazim. Aging kaya mga tao adi sila di manampo. Tuntumpuan nila sa pagarin na Muslim. Sa berang-berang tempo. Lagi do ka panampuan sa pengido ka khawari chutao. O di na gia dedek sutao udi negia pabubida sutao ading ka matatanto obes kanyan pabibida obes kanyan khawarij na wallahi lazim kalangwan am sumyuportasan langwan am yagshirsan langwan am yagkuminton sa tiidi na di matatanto na psikatatan sa along namuri mani sana sikatan sa pagaling na Muslim negia na miyak kup ay kagdemo no mga tao ay kagdemo na tigmo ni wala mga tao na makup na sir kami tigwala na miyak pulpundia ay man isiksa mikiran na tigwala subhanahu wa ta'ala ay akap kilera na mawata na tigwala ni akap kilera na tigwala na miyakaran nirani ay isiksa mikiran ang kanadiran ng gulaw lang nagiya panang gila kano o baka nusan kiswaswa tumo ada katawingasan naranak ka ay ang tatanuran lagi ang ayakap pengadika ay ang tatanuran lagi ang ayakap pemakindi ka o mga seminar ay tatayanurangan na sa mga galabak ka mga pipia digasan pisumpat kada bang sang katawi na bagan pauman sang uto ay man na kauluzur na sekat nga mga tao ay man niyan na kaya miralim ka ang uto kabnar yan piawingan ka ang uto kabubulin yan amaratabat yan asar bumakarata imichi ko mga tao na wallahi lazim kasad sa mga tao sumiportasan na ay man niyan na sekatan sa alungan namori pero sa maplututan sa alungan namori kailangan na ikbalu ala Allah ta'ala bitta'ati wa taqarrub ilayhi yang utak siapa tanong mga simbatan kapupakarari tanong si Allah subhanahu wa ta'ala kapakadakala tanong si magalbok tanong mga piyasa mga sambayang tanong so kapbuti tanong sa Quran so dito di ka pamuasa so mga sadaka tanong na kailangan nagyang ko to akan galbok tanong balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sambada kalamapia di ka pamakinigyo pagilin manitanong si Allah subhanahu wa ta'ala na miyakon niyo sa ilmo tagun niyo sa ginawa ang utang mga wasya trakan mga guro niyo wallahi lazim kagi nakapunggunan niyo sa alongan na more nagusik ko pagagaman niyo balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapya o baad na pakaisi insyaallah na mupintan sa pakaisi si diag at kagatan ron wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh